Nakasalay din ba? Nakakainis to. Sinayin niyo yung last week ko. Yun lang. Akala ko out.
kayo naman. Kasi wala kayo na ako. Ha? Hindi ka na naglalaro. Next time. Para magkaroon. Man, because mo tama-tamaan sa mukha, yun nga lang yung pagganto ko. Oh? Ah, sadya yun. Sadya yun. Kaya apat nila mo. Nag-training ka ngayon? Ayaw ba ganyan? Diba ka sa akin napapapantay yung sa mukha? Mahirap na. Lux! Boom! Wala naman ang gilin. At ng lalay. Parang di ba siya natitense? Sabi ko, sige, hindi ko papalag ka. Kay Chino. Ay, kay Fran yan. Eh, hindi ko yung puno. Sige, pasagot ko natin. Hindi ka lang binibig sa kulit ka. Kung di kayo nag-away, kasama-kasama sa tournament, eh? Ano siya rin? Bigla-bigla kasi pupunta dito. Sino? Nang Thursday kasi, sabi ko, uwi siya ng ilan. Kasi ako uwi ng gabi ng 10. Ang gabi ba? Eh, nagdapating ba naman? Alas 3 ng hapon. So, sabi ko, magti-training ako, pero umalis na. Kapag lang ng late ko. Eh, itong gaga siguro. Naisip ko na surprise na din. Dinidalang bago yung kakait at saka pagkain. Gulat ko. Oo, gulat daw siya. Sabi ko, sabi mo sa akin tayo. Kamusta yung training mo? Sabi ko, okay lang. Sabi ko, nakakasay ako din. Sabi ko, ano dito? Nasa port ka. Sabi ko, ano ba yun? Supervise yun ako.
Siyempre ito yung sumusunod. Yung kapatid ng mama ko. Ano din mo na sinabi na sa message mo? Eh, kasi gusto ko sana mag-training pa sana ako. O, daw sana ako ng gabi. Kasi ito, nag-cellphone ng cellphone nila nito. Dito kami o wala ka? Mag-picture siya? Nag-cellphone na sila. Eh, di kabaso ka nun. Oo, sabi niya sa akin eh. Sabi natin ko, magkano mo napunta dito, balik na balik siya. Hindi ko kami natin. Magkakaya na sa video ko. Oo. Ganyan yan eh, kung nag-aaway kami, gusto nang nalilito. Wala naman kami galang kami. Paano kayo nagkain? No. Saturday, after from natin. Sabi ko kay Coach, umalis ka ba siya? Umalis na. Sabi ko ka na, kasi wala na siya. Nagulat ako, nag-reserve yung coach na sa baba. Tapos pinuntahan ko, sabi ko, dito ka ba pala? Oh, bakit? Sabi ko, ilang beses mo nang ginawa yun, yung sinabi nila dito kasi wala ka pala. Isang beses ko lang naman, sabi ko, malas lang ako ng agad. Pero sabi niya, binili pa rin ako kung bago ako. Parang may gamitin ka sa akin. Binili ko pa yung table ng pagkain. Tapos nakikita ko siya, wala ka dito. Ito ka ba? Sabi niya. Sorry na. Kaya pag hindi na siya sumunod yun, di ba? Yan, sabi ko nga. Uy na lang tayo, sabi mo na sumama. Ano mo, ay tayo na rin natin nakalabit kumakain kung maayos ka. Wala, ang sip kutob niyan eh. Ang bilis. Alam niya. Oo, isipin mo na naman. Daming beses ka nagbabanidon. Kung wala ka talaga ako, gusto ko. Malakas ang rapat. Lakas mo kay Lord. Oo. Asa siya? Naloko-loko nga nila ako nilang start. Nahanap-hanap niya. Set natin. Ito ako. Sino yun? Sabi ganun. Natakilala. Sabi nila gumalang na doon. Pagtakin na mo, pag ganun-ganun ka pa sa court, sabi ko, ano-ano pang isipin nila, sabi ko. Sensyon ka pa lang po. Wala ka naman sa court, sabi niya. Eh, mga dating picture dito sa court, yung mga picture dito. Saya pa naman ang tour ng mga comment pa naman. Dami